Welcome to Villa Asol. Today is the Christmas party of iMerch Media with Eurotex team. Ako yung green, kasi syempre ako sa pinakalait. Ay, okay, hindi nang guys, nang makilala ka ang... Ayun nga, ano dadlaw ay makilala ko nga ako ulit si JB Nolino, halin ko sa Aklan na isirakit, Eurotex at Robing at Disentery of Silver. Okay. Yay! Amigo, Magalisi Aldos Ibarra from Calibo, Quezon Capital, Calibo. Yay! Turkey, Jomar, Jomar, Jomar W ng SBI Delegado. Ay, ma'am. wala pa, ano mo nga ginalook forward sa team, sa company. Team Payaman ah. Mag-anon ka na, ma'am. Ricas Mero, Robing Gitimor Pabia, Santa Barbara 2. Yay! Okay, now yung Uy, ina na doy. kita ba na? Wala. Bago lang siguro. Bago lang na 14 Additional nga. Before you go, what can you give? Mag-resign mo sa December 15 na. Dahil ka na-assign. Na-assign ko sa Grisano, Tonderela.
Oh, ano mahambal mo sa team? Ang mambal ko lang sa team goods ba? Sa head ko lang hindi. Sino nga head? Ako? Sino nga head? Si Rin. Shout out kay Rin. Maging Payuratex naman. Oh, eat na kamo. Para dang guys. Ay! My favorite. Nga gwapo nga merchandiser. Mauna ka na? Imers Christmas Party of Eurotex. Ending to you ang mga beloved mga dicers. Yay!
mo lang lumain. Kaya yun ang hirap na ng lola. Huwag uminom ng serbesa. Ito hindi inumin pambata. Mag-sobrings ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na. Lola ko'y inang pangkoma. Ayan na nga. Kasing mo sa akin, pare, sumat ka muna. Kabiling-bili na ng lola, wag uminom ng serbesa. Kita na sa isang magasin at sa sobrang hulap. Di ko na tapos pala ang pangarap. Pati-dali ang lumaglas at ako'y namulat sa magkakatotohanan. Hindi nagbigay open, sabay-sabay kita open. Sabay-sabay siya open. Para ni sa pilo. Okay, so wait. Ang apat, talilisan. Ang apat, sino itong apat? Thank you, Ivan. Merry Christmas. Hindi ano yung pagpasahon na. Hindi lang nila pagpasahon na, Naya. Hindi niya yung pagtulog ko na. Sao? Hindi pagtulog ka na, hindi na. Don't tulog, don't tulog. Wala tulog. Hindi pagtulog ka. Hindi magtulog ka, hindi pagtulog ka. Op, tago lang nga na. Why na naka-roll? Why na naka-roll? Why na? Wala lang tulog, hindi magtulogan. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. Kapayapaan. Uy, diri ka mo sa dalong, okay ka lang. Dito na ako sa dalam. Naghihintay sa halik ng langit. Hintay sa halik ng langit. Nagsumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay. Isigaw na sabay-sabay kapayapaan. Kapayapaan. Kapayapaan.
Trio, tapos na pungko daw. Tama-tama, gaming. Okay, mama, ako na nung yan. Kapoy ka na, mama. Ne! Asang nakabayo! 2, 3, Eurotex. Friendship goals. Still here, guys. And that's all for today's vlog, guys. I hope you will still support my channel, and I hope to see you soon. Merry Christmas, everyone. And that's all for today's vlog, guys. I hope you will continue to support my channel. Thank you so much, and I'll see you soon. Merry Christmas, everyone.